se thawai nung si bai tagini ayuki na numit ni numidang dinatay nang se thawai nung si bai tagini ayuki na numit ni numidang dinatay yeng laga ura-uraga pangnung tanong sire nangonda ngaujare pangnung tanong sire nangonda ngaujare Sila na wala before already channel sinusiw na subscribe to view may message siya ay kaya nasa siya natin so ikibalan siya yaw sa mga dami na babae siya ng view Balgi ipomda malanggi sahumda balgi ipomda malanggi sahumda thek na laina jagoi saro yeng lagi pena nung sibana hatu nang se aigi thawai nang se thawai nung si bai tagini ayuki na numit ni numidang ginatadani yeng laga ura-uraga pangnung tanong sire nangundang aujare mayam ay kasuhay lang siya natin hey sa mga tanda so ikibalan ko ya or so niyang tabi ba pa na nangakti gani mayam siya sana ko sampai for nung si video na channel ko like share subscribe to view tam la singi lamdam duda tahawi nanggi kunggul imam tam lasinggi lamdam duda tahawi nanggi kunggul kaira bathamoy se pudu na laki lay haure mali singya gilay koda lay haure mali singya gilay koda thank you mukam dari hai là bây giờ là gì mà thằng tôi đông thằng là si bye